Mahigit 100 pawikan hatchlings ang sabay-sabay na pinakawalan sa baybayin ng Barangay Ili Norte, San Juan, La Union, kasabay ito ng pagpasok ng buwan ng Disyembre. Ngayong buwan na nesting season ng pawikan, patuloy ding nadidiskubre ang mga itlog nito sa mga dalampasigan sa coastal area sa probinsya ng La Union, gaya sa Barangay Paratong at Baroro sa Bacnotan, Barangay Pudok sa Bawang. Pinakahuli rito ang pagkakadiskubre rin na isang pawikan na nangitlog sa Barangay Orbistondo, San Juan. Mahigit 300 itlog ng pawikan ang nasa pangangalaga ng hatchery ng Coastal Underwater Resource Management Actions o CURMA. Gawain kasi ng mga tao doon, yung nangangalap ng mga kahoy-kahoy panggatong. So, aksidente nila, nakita nila yung trackings ng pawikan. Malaking bagay din umano ang pakikipagtulungan ng publiko para mailigtas ang mga itlog ng pawikan. Protected ang coastal areas ng Bawang dahil na rin sa pawikan egg sighting sa lugar. Magkaroon na po ng sighting po ng mga nest. Humingi na po kami ng tulong kay CURMA para magkaroon sila ng education ng IEC po regards so kung paano pagkuha ng itlog ng pawikan at ano po yung mga importansya po nun. Joan Punsoy, Balitang Solid North.